kayo, ikaw ba? Hindi na kainit kay kamera mag... Kuhan? Kamera mag up? Wa kainit. Dito di siya kay hungaw ba? Hungaw tanan. So what's up mga ka-sounds? Welcome back again sa ating YouTube channel. So ngayon nandito ako sa aking kaibigan na mga technician. So ito yung setup nila ngayon dahil magsa-sound check sila sa kanilang bagong box. So ito yung amp nila gamit ngayon, isa lang. What? So yan ay Tusundra V8. Seriously, what the fuck? So ito yung box nila sa mid-high. So 2x ito yung setup nila ngayon. Tapos ito yung box sa sub. So ito yung Paraflex R-type. So yan mga ka-sounds, ito yung harap. Tapos yung mga speakers nila dito mga ka-sounds ay Tusundra din. Itong ginamit nila sa sub ay yung Tusundra na 1825. So ngayon mga ka-sounds, dito ay alamin natin at pakinggan natin kung ano yung pinagkaiba ng box na ito sa mga box na kasanayan na meron sa atin, yung mga MCB, Subscoop or yung iba pa na box na kadalasan ginagamit sa mga sounds dito sa atin. So ito yung amp gamit nila, Tusundra na B8000. So isa lang, bali sa kabilang channel mid-high, tapos sa isang channel din ay yung sub. So bago tayo magpatuloy mga ka-sounds, kung ngayon lang kayo napadaan sa channel na ito, so wag sana kalimutang mag-subscribe bilang suporta, like and comment na din. Don't know why I didn't come when I saw it. I wish that I could fly away in the sand, catching teardrops in my hand. My heart is drenched in wine. Kaya na? Kainit wa? Wala kayo, ikaw ba? Hindi na kainit kay kamera mag... Kuhan? Kamera mag up? Wa kainit. Dito di siya kay hungaw ba? Hungaw tanan. Kuhan? You are now listening to the sound check by DJ Alpar. Soundtrack.
like you better. Oh, titir. Titir di boy. Amo gisingan ay di ka buwan bawa ay. Di na eh, way MCB na ron. Ha? Way MCB na ron, tingog ka. Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I've heard of once in a lullaby.